So ngayong hapon, magawa tayo ng hummus na peanut butter ang ating ilagay, hindi tahini. Although meron akong tahini guys, but today I'll make a hummus. Pero peanut butter ang ating gagamitin. Ito ang ingredients natin. Meron tayong chickpeas, jalopeno, meron tayong chicken cubes, onion, and garlic. Water, may cayenne pepper tayo, and olive oil. So, ayan siya ang pinaka-main ingredients ng ating hummus. But these ingredients, we will change it into something. Instead of tahini, guys, today I will use a peanut butter. So, ayan siya ang pinaka-ingredients sa ating hummus with tahini, but hindi siya gagamitin natin ngayon. So, dito natin siya i-blend. You have to just drop everything, all the ingredients here, and then mix it, blend it. And if you don't have any tahini, guys, so these are the other options. Jalapeno. Instead of jalapeno, you can use sriracha or whatever hot sauce na pwede ninyong gamitin. If wala kayong tahini, you can use a peanut butter. So, ayan ang option. Since quarantine time ngayon, we can just use whatever available sa ating pantry. So, tinesting ko siya kung masarap ba ang ating hummus ngayong hapon. When you serve your hummus, it's nice if you add olive oil on top and a dash of cayenne pepper. Ayan, para magkulay siya, guys. So, that's very simple. Since wala tayong lime or lemon juice ngayong hapon, it's okay. Whatever available since it's quarantine time. So, yung breakfast namin kanina, guys, parang brunch na rin siya. Pero mga around 11 o'clock. So, ngayon, alas 4 na ng hapon. Kain na naman tayo, early dinner or pang snacks. I don't know kung ano ito siya, guys. Meron akong smoothie dito and meron akong hummus and crackers at vegetables and fruits. Pwede na ito siya sa amin. Ang pamilya ko, guys, hindi problema pakainin kung anong ibigay ko. Very simple lang ang kain namin dito. Ako dahil sa live. Grabe yan. Pakanto-kanto lang ako, guys. Kaya ayaw ko sa kusinang ito. Okay, ubusin natin ito. So, ayan guys, dyan na siya. Dyan na siya para makita, okay? Napakahirap. Dahil walang island ang kusina namin. So, yan ang mahirap pag kusinang walang island, guys. Huwag kayong bibili ng bahay na walang island. Dahil, dyan, ang lutuan ko, nakadikit. Gusto ko yung lutuan yung open ba. Tapos, dito sana sa washing namin area. Pero may nakaano pa doon na pang bar. Ayaw ko sa mga bahay na ganyan. So, pagtiisin natin, pakanto-kanto tayo ha. Para makita ninyo. Since early sa hapunan, guys, nagawa ako ng smoothie, banana, strawberry, and milk. Ayan siya ang ating smoothie ngayong gabi. Parang dinner na ito siya dahil I don't think kakain pa kami ng dinner. May gustong mag-snacks dahil may nagutom daw, may gusto ng smoothie. So, ayan, gumawa ako ng smoothie. Meron akong hummus para sa cracker, para pang snacks or pang dinner, whatever. Yan, walang problema. Napakasimple lang ang kain namin. Pag mag-breakfast, pwede na si smoothie. Pag ayaw nila ng cereal or ayaw nila ng breakfast cracker, whatever there.
And pang dinner siya guys, ito pang dinner namin or snacks namin, wala ding problema. Ang ginagawa ko ay iba-iba ang ibigay ko na straw para hindi siya mag-interchange. So ito na ang ating hapunan. Voice over tayo guys dahil nag-practice ng gitara si Highness. So ayan siya. And pangit din ang ano sa labas dahil parang may ulan siya. Well, from umaga hanggang ngayon, andito pa rin tayo. So ito siya guys, early dinner dahil late kami nag-lunch. So ito na ang ating pa-dinner. Hindi na ako magluto, di ba? Dahil mayroon nating hummus leftover sa lunch. Cheers! So, ito na ang ating pa-dinner. So, salamat sa aking 800, 900 subscribers dahil naka-touchdown na tayo. Yay! So, ayan siya guys. Salamat, salamat, salamat. At ang nanalo, ilagay ko na lang dito sa description for sa first ano, di ba? So, ayan guys. Salamat sa nag-subscribe sa akin and salamat sa nagsuporta and salamat sa mga kaibigan, mga relatives nagsuporta sa akin, family. Ayan siya guys, naka 900 na tayo. So, cheers! Yes. So, itong hummus natin is, tinesting ko yung peanut butter siya. Ayan siya, peanut butter instead of tahini. Ang ginamit ko is peanut butter. So, kung wala kayong tahini guys, pwede si peanut butter. Kung wala kayong jalopeno na fresh or jalopeno canned, you can use yung sriracha o kung anong sauce na hot sauce ang ginagamit ninyo, pwedeng-pwede siya. So, ayan siya ang ating snackies. So, pang dinner or snackies na siya. Wala pang $10 ang aming total amount siguro sa aming dinner guys. It's very simple. Our dinner is from scratch. Meron tayo ditong chickpeas, fruits and vegetables, may cracker siya at may feta bread. And meron tayong smoothie. And ang aking anak kumakain na siya ng apple and meron siyang ano ba yung tawag na Asian drinks na yan. So, ito lang kami kasimple guys. I don't need to cook na kung ano pa yung ibigay mo sa pamilya mo. May pa lechon-lechon pa kayo dyan, o pa noodles pa, or whatever, isda, prito, or whatever guys. Sa amin guys, simple lang siya. May cracker na kami, may cheese at hummus. We're good. Well guys, kami dito may assigned seat kami. Dito ako, sa tabi ko ay anak ko, sa front ko ay anak ko, and doon si daddy. So ayan siya guys. Meron kami ditong mga chairs. Hindi pwede kung saan-saan ka makaupo dito. So ayan siya. If we have a visitor, we are going to tell them na you have to get your chair, doon ka, or dito ako, or we have to adjust. Dahil itong mga anak ko, hindi nila ibigay yung upuan nila. Alam niyo guys, from umaga may grocery kami. Na-process ko yung, hugasan ko yung mga groceries namin, i-sanitize ko siya. And then, nagluto ako ng brunch. Siguro mga alas 11 na yun siya. And then, nag-lunch or brunch kami. After that, dito na naman tayo. Hindi yata ako nakalabas sa kitchen.
Thank you sa lahat ng nakasubscribe sa aking channel. 800 and 900 touchdown na tayo. And sa lahat ng hindi pa nakasubscribe, please click the subscribe button, like, and click the notification bell as well. Sa nakasubscribe na, thank you guys for watching and stopping by. Bye!